So, ano ba yung grade computation ng business mathematics? So, sa grades computation, meron tayong written works 40% and the performance task is 60% with total of 100%. So, sa computation na to, halos kaparehas lang siya ng core subject na ganito din yung computation. So, kahit siya ay specialized or applied, ganito pa rin yung computation ng ating subject. So, kung siya ay research, sa research 50-50. So, 50% written works, performance task is 50%. Pero, pag ibang strand na, katulad ng TVL, so, ang computation na niya ay kapag applied is 70-30 or 30% written work, 70% 70% performance task. So, topic natin ngayon is chapter 1. Tawag dito, whole numbers, fraction, decimal, and percents. So, simulan muna natin sa whole numbers. So, learning objective of this lesson. So, at the end of the lesson, the learner is able to use the place value to read and write numeric and verbal whole numbers. Round off whole numbers to indicated position. Add, subtract, multiply, divide whole numbers, and follow the rules for order of operations to evaluate expression. So, yung mga didiscuss natin for lesson 1 is napaka-basic na. Dahil na-discuss na din ito nung elementary or nung junior high school kayo. So, yan. So, parang more on recap lang to. So, next. So, introduction to whole numbers. So, the modern numeral system is our modern decimal system. So, this is also called Hindu-Arabic numerals because it was developed by Hindus in India and introduced by the Arabs in Europe. So, yun, sinasabi dyan, yung decimal system daw natin is a modern numeral system. So, yun nga, Hindu-Arabic numerals ang tawag doon. So, next. So, counting is the process to measure any measurable things. So, the number used for counting 1, 2, 3, 4, and so on, which are called natural numbers or counting numbers. So, yung mga numbers na ginagamit sa pagbibilang, ang tawag doon niya ay natural numbers or counting numbers. Sir, bakit hindi kasama dito si 0? So, sa counting kasi, hindi naman nag-start sa 0. So, si 0 ay ginagamit kapag ang term na ginagamit natin ay whole numbers. So, the set of natural numbers including 0 is called whole numbers. Yan, sabi ko sa inyo, kapag kasama si 0 dun sa bilang, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and so on, it is called whole number. So, number may be represented by words or by symbols called numerals. Okay? So, yan. So, numbers may be represented by words or symbols called numerals. So, yung numbers kasi pwede nating i-represent as words. Si number 1, O-N-E. So, yan. So, yun yung sa numerals. So, next. So, there are many systems of representing whole numbers by numerals, of which the most common use is the base 10 system. So, in this system, the whole numbers are written as 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and 11. So, ang tawag dyan ay base 10 system. So, next. Okay, so in the base 10 system, the first 10 whole numbers, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 are used as digits. So, all the whole numbers are written in terms of these digits. So, yun yung sa base 10 system. So, yung base 10 system na sinasabi kanina, yun yung mga numbers from 0 to etc. So, walang katapusan. Kasi di ba pagkatapos ng 10, mag-a-add lang, dire-diretso lang yung numbers. Okay. So, yung 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, niya, yung digits ang tawag doon. Pero kapag naging ano na siya,
tawag dito dalawa, ang tawag na sa kanya ay 2 digits. Okay, papaliwanag natin yan mamaya. So numerals are classified according to how many digits they are contained. So thus, the first 10 numerals are called single digit numeral. So kapag yung katulad ng example natin kanina, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So ang tawag sa kanya ay single digit numerals. Since iisa lang sila yung digit niya. Okay? So next. On the other hand, 72 is a 2-digit numeral. Since it contains 2 digits, similarly, so 438 is a 3-digit numeral. So any numeral with more than 1 digit is called multiple digit numeral. So the 72 and 438 are multiple digit numeral. Okay. So yun yung about dun sa numeral. So, basic pa naman to. So, next. So, we know that place value are separated into groups of 3. So, starting from the right, the first group consists of the ones, tens, and hundreds. The second group consists of thousands, 10,000s, and 100,000s. Then the third group consists of the million, 10 millions, and 100 millions. And so on. So, may kasundo pa siya. So, depende sa numbers yan. Kung ilang places ang meron siya. So, next. So, the figure 1.1 names the first 10 places held by the digits. The number 6,539,724,108 is used as an example. So, to help in reading the number, a comma is used at every third place starting from the right, moving to the left side of the number. So we use commas to separate digits in a numeral into groups of 3. So the comma make it easier to identify the place value of the digit. So yan. So ito yung figure 1.1. So whole number place value chart. So kung mapapansin nyo, may nakalagay dyan places. 110 billions, billion, tapos separated by commas, and so on hanggang makarating tayo sa ones. So, ang pagbibilang or pag-start ng place value is magsisimula sa right, papuntang left. So, nakalagay dito, ones, tens, hundreds, hanggang makabot tayo dun sa na-reach niyang place value. So, na-reach na place value ng ating number is billion. Then may separate tayo ng commas every 3. Simula right hanggang left. Okay? So yan. So ginagamit yung kung mapapansin nyo, ang ginagamit dito sa whole number ay walang TH sa huli. So kunwari, 100,000s. Walang TH, di ba? Kapag TH ang ginamit, yun ay ginagamit kapag ang given natin ay may decimal. Okay? So, ang topic natin ngayon ay whole numbers. So, gagamit lang tayo ng without TH. Okay? So, yan. So, ipapaliwanag ko maya-maya na konti. So, next. So, the number 6,539,724,108 is read as 6,539,724,108. So notice that the word "and" is not used in whole numbers. So the word "and" represent the decimal point. So kung sabi kanina, or kung mapapansin nyo dun sa pagsulat ng whole numbers sa numerals, into words pala, wala tayong ginagamit na "and" since yung given natin ay whole number. So ginagamit lang natin kapag yung "and" kapag meron tayong decimal point. For example, 6,539.72 kunwari. So pag binasa siya, magiging 6,539 and 72 tenths. Tama? 72 tenths.
Kasi ang place value ng 72 ay tens. Hindi pala. Hundreds pala. Baliktad. So, baliktad pala yung bilang ko. So, 6,539.72. Pag binasa, 6,539 and 72 hundredths. May TH sa huli. Okay? So, kung mapapansin nyo dito, hindi tayo naglalagay ng S. Okay? So, hindi na nalalagay ng S ha. So, 100 na lang. Hundredths. Wait lang. So, hindi tayo naglalagay. Walang S. Kapag tinatanong lang yung place value, saka may S. Okay? Kunwari, yung 8 dito sa given natin. So, siya ay ones. Si 0, tenths. Tenths. Si sunod, hundreds. Yan. Pero kapag sinulat na siya as into words, nawawalan na siya ng S. Okay? So, yan. So, next. So, example 1.1. So, give the place value of each digit in the following numerals and tell how many ones, tens, hundreds, and so on the number contains. So yan. So, yung example natin. Okay. Okay. So, ang sagot doon sa letter A nga, 4 tens and 7 ones. So, ang tinatanong doon kung ano daw yung place value ng 4 at 7 and ilang ba daw yung tawag doon, sabi niya. Yan, tell how many tens, ones, yan. Okay, next. So, letter B, ang sunod ay letter B. So, 308. So, si 8, ones, tens, hundreds. Okay? So, ang tinatanong kung ilang place, kung ilang daw tens, hundreds, or so on. So, ang sagot dito ay 3. Okay, 3 hundreds. 0, tens, and 8 ones. Okay. So, tatandaan nyo kapag ang tinatanong ay ganito, kapag ang given natin ay may given tayong 0, so tatanggalin na natin siya. So, kahit hindi na natin siya isulat. Okay? So, may eliminate na siya. Okay? So, meron na lang tayong 300 at saka 8 ones. Okay? 8 ones. Then, si 308 isusulat natin. So, in words it is 308. Okay. So, into words, ito ang sulat. Pero pag tinatanong kung ilang place value yung kada number, yung kada digit natin, ito ang sagot. Okay, ito yung sa word. Okay? Okay, next. Try natin to. Last, letter C. 9,000. So, bilangin ulit natin from the right, ones, tens, hundreds, thousands. So, ibig sabihin, ito ay 9 thousands. So, tapos pag sinulat natin as word, ito ay 9 thousands. Without S, ha? 9,000. So, yan. Okay. So, next example. Okay. So, ulitin natin. So, example 1.1.2. So, read the numbers, letter A. So, anong base sa letter A? Okay. Okay. So, tama yan. 45,317. Okay, okay. So, isusulat natin siya mamay. So, letter B. Ayan. 1,256,092. Wala tayong end na nilalagay sa kapag whole number yung given. Pero pag tayo ay gumagamit, ang given natin ay decimal, saka lang tayo maglalagay ng end. Okay, letter C.
Okay, yun. So, tama. So, isulat natin. Kapag ni-write kaya, ano kaya yung... Okay. So, isulat natin sa board yung ating sagot. Okay, for number 1, 40. Okay, may dash. 5,000. Okay, lalagyan natin ng comma. 300. Okay, comma ulit. 7. Okay, ito yung letter A. So next, 1 million. Okay, quit ulit. 200. Quit ulit. 50. 6,000. Okay, wala pa lang point. So, 56,000. 90. So, dash 2. Okay. So, letter C. 2 billion 9. What 9? Sinot ko na yung 9. So, 900 million. Okay, kuha tuloy ha. Ay, wala pala. Dito. 900 million. Tapos, 300,000. So, yan. Ito na lang yung pag-write ng numbers. So, madali lang, di ba? Sabi ko sa inyo, basic na basic talaga ito. Okay, so next tayo. Okay, so next tayo. So, present ko ulit. Present. Pagpasensyahan nyo na ang pangit ang sulat ko. Ayan. So, next. Yan. Kita na. So, example 1.13. So, write the following number as base 10 numerals. So, gagawin naman natin siyang base 10 numerals. Kumbaga, ang gagawin natin, ita-transfer natin yung words sa numbers. O, yun, tinatawag ditong numerals. Okay. So, isulat natin. Okay. So, yung una ay, okay, ito yung ang sagot natin sa letter A. So, 680,000 yung given. So, pag nilagay as base 10 numerals, magiging 680, tapos kuwet, tapos tatlong 0. Kasi 1s, 10s, 100,000, 10,000, 100,000. Okay? So, 680,000. Letter B. 27,500,000. 27 million. Okay. So, kuwet, tatlong 0, tapos 500,000. Okay. So, 5 ang sunod pala. So, 27,500,000. Okay, letter C. 9 billion, tapos 460 million 4,000. So, dalawang 0, tapos 4,000. Okay? So, madali lang yung ating
discussion ngayon. Okay. So, next. Okay. So, ulitin natin. For example, di pala, balik ulit tayo dun sa kanina. So, expanded form, it is a when a number is written to show how many ones, tens, hundreds, and so on that is contained. So, pag sinabing expanded form, yung parang ginagawa natin kanina, yung binibigay natin kung ilang yung ones, tens, hundreds, or and so on. Pero, dito sa expanded form, nilalagyan natin siya ng plus. Okay? So, for example, 563. So, 500s plus 6 tens plus 3 ones. So, since 500s is equals to 500, 6 tens is 60, 3 ones is equals to 3. So, the same number can also be written as 563 is equals to 500 plus 60 plus 3. So, ganun yung gagawin natin kapag ang tinatanong ay expanded form. So, example. So, write the following numbers in expanded form. So, letter A is 57, letter B is 845, letter C is 4,908, and the other one is 63,782. Okay, ito ay so, ito ay 5 tens plus 7 ones. Then pwede natin siyang isulat as 50 plus 7. Okay. Kasi, pag times natin si 5 sa 10, so 5 times 10 is 50, 7 times 1 is 7. So, kaya naging 50 plus 7. Okay, next, letter B. 845. So, 845. So, magiging, ano, 800s, okay, 4 plus 4 tens plus 5 ones. Then, kapag sinulat natin siya as yung numbers lang, so maging 800 plus 40. Okay. So, ganun lang. So, 8 times 100 is 800. 4 times 10 is 40. 5 times 1 is 5. So, yan. So, next, letter C. 4,908. So, yan ay 4,000. Next is plus pala. 900. Okay, may S. Plus, okay. So, di ba pag tayo nag-ano kanina doon sa place value, kapag may 0 tayo, so tinatanggal na natin siya. So, magiging 8 na lang yung huli. So, 8 ones. Then, kapag sinulat natin siya, magiging 4,000 plus 900 plus 8. So, yan. Madali naman, di ba? Okay. So, last, yung letter D. So, letter D. Siya ay 63,782. So, pag sinulat siya as sa expanded form, magiging 6, anong place value niya? Ones, tens, hundred, thousands, 10,000s. So, 6, 10, thousands, plus 3,000s, plus 700s, plus 8, 10, plus 2 ones. Okay. So, equals. So, 60,000 plus 3,000 plus 700 plus 80 plus 2. Okay. So, ganun lang yung pagsusulat ng expanded form. So, bakit kaya
Bakit sir, tinuturo nyo pa yung basic? Eh, padali lang naman siyang gawin. So yun nga, unang-una, hindi mo matututunan yung sunod na topic without knowing the basics. Kasi kung limot mo na talaga, hindi ka marunong sa basics, paano mo masasagutan yung sunod? So kailangan matutunan natin yung basics muna. Okay? So next tayo. So alam na natin yung pagsusulat ng numbers into words, then from words to numerals. Marunong na rin tayo magsulat as expanded form. So, ang sunod natin gagawin ay magra-round off naman tayo. So, magra-round off naman tayo. Okay. So, sa round off naman tayo. So, rounding whole numbers. So, in rounding numbers, it can be rounded to any identified digit place value. So, sa pag-round off, kailangan muna malaman natin kung ano yung place value na kailangan nating i-round off. So, in rounding whole numbers, we need to follow the following step. So, step 1. So, identify the place value of the digit to be round. So, identify daw natin kung anong place value yung kailangan nating i-round off. Next, number 2. If the digit to the right of the identified digit is 5 or more, or greater than 4, increase the identified digit by 1. So, kung yun daw nasa kanan natin na number ay greater than 4 or 5 pataas. So, gagawin natin, mag-a-add tayo ng 1 dun sa unahan. Yung number na nasa right, yung nasa unahan yung number, mag-a-add tayo ng 1. Then, pag na-add na natin yung 1 doon, or in-add natin doon sa number na yun, yung nasa kanan na numbers, mga numbers, ay magiging 0. So, number 3, change all digits to the right of the identified digit to zeros. Pero, kapag naman yung nasa right na number is less than 5 or yan nga, equals to 4 pababa, so hindi magbabago yung digit. So, hindi magbabago yung digits na nasa unahan nung nasa right. So, ibig sabihin, magbabago lang is yung nasa dulo. So, magiging 0 na silang lahat. Wala lang tayong i-add na 1, pero magbabago siya into 0. Okay. So, next. So, magbigay tayo ng example. Okay. So, number 1, for example. So, gawin natin, may ganun tayong given na 7,342. So, ang nakalagay dito, round up to the nearest, wait lang. Nearest tens. I-round off natin daw siya sa nearest tens. So, ano ba yung nearest tens natin? So, ang nearest tens natin ay si 4. Tama? Okay. So, ibig sabihin, yung nasa right, titignan natin kung siya ay greater than 4 or less than 5, greater than or equal to 5, then yung isa less than 5, less than 5. So, si 2 is less than 5. Tama? So, ibig sabihin, hindi tayo mag-a-add ng 1 dito sa 4. So, magiging, pag ni-round up natin siya, magiging 7,340. Okay. So, tama. So, ganyan yung pag-round up. So, letter B. So, 64,293. So, i-round up natin daw siya into the nearest hundreds. So, nasan yung hundreds na yan? So, bibilang ulit tayo. Ones, tens, hundreds. So, ang hundreds natin ay si 2. Okay? So, ito yung place value natin, si 2. Si hundreds natin. So, titingnan daw natin kung ano yung nasa right niya. So, ang nasa right niya is si 9. So, 5 pataas siya, di ba? Pag 5 pataas, mag-a-add tayo ng 1 dun sa nasa left niya, yung place value natin.
kapag 4 pababa or 5 pababa, hindi kasama si 5 dun sa 4 pababa ha. So, ibig sabihin, hindi tayo mag-a-add. So, magpa-plus down tayo ng 1 dito. So, ibig sabihin, pag sinot natin siya, magiging 64. So, 2 plus 1 is 3. Then, yung dulo magiging 0 na pag ni-round off. Okay? So, ganun yung pag-round off. Naintindihan? Okay. So, naintindihan naman pala. So, next. Letter C. 482,365. So, i-round up daw siya in the nearest 10 thousands. Okay? 10 thousands yan. Okay. So, 8 ang 10 thousands. So, pag na-round up natin siya, magiging, so, yung nasa kanan niya ay 2. So, 4 pababa siya, di ba? Magiging, okay, 480,000. So, ganun yun lang kasimple kapag nagra-round off. So, yun natatandaan nyo ha, pag nagra-round off kayo. So, last. Okay? Burahin na ulit natin to. Last example. 18,745,326. Okay. So, i-round off siya in, ano kalagay dito? Okay. Nearest whole number. Or all the way down. Pag sinabi ganyan, nearest whole number, ano ba yung pinakamalapit na whole number? Tama, whole number dito sa ating given. So, 18,745,326. O, yung tinatawag na all the way. So, ibig sabihin, pag all the way, so, ang sagad niyan, sagad na place value niyan ay yung nasa unahan. So, ang place value niyan ay ones, tens, 100,000, 10,000, 100,000, million, 10 million. So, ibig sabihin, i-round off natin siya in the nearest 10 million. Or yung tinatawag na nearest whole number or all the way. So, ibig sabihin, kapag ni-round off natin yan, titingnan natin yung nasa kanan. So, 5 pataas siya, di ba? So, ibig sabihin, magpa-plus tayo ng 1 dito sa 1 natin, magiging 20 million na siya. Okay? So, ganun lang yan. Kapag naka-encounter ka ng ganito, ganito ang gagawin. Yung laging nasa dulo or yung nasa unahan ng numbers. Okay? So, next. So, yun yung sa rounding whole numbers. Okay, next tayo. So, operations of whole numbers. So, marami tayong operations sa whole numbers. So, ano yan? Ano ang mga operations natin? So, ano mga operations natin? Multiplication and division. So, meron tayong 4. Okay. So, magsimula tayo sa addition. For example, meron tayong pag-a-add number, 45 plus 68. Okay. So, pag-plusin natin. So, 5 plus 8 is 13. So, carry. So, carry 1. 4 plus 1 is 5. Plus 6 is 11. So, anong tawag kaya sa 45 at 68 tsaka sa 130? So, kung tandaan nyo. So, anong tawag dyan? Okay, Sam. So, correct. Next. Anong tawag dito sa dalawang to? Ay, so ano kaya? Ang tawag dyan ay letter A ang simula.
Dagdagan natin. Letter D. Letter D. Ano kaya? So, ang tawag sa kanya ay aden. So, pag marami, ang tawag sa kanya ay adens. Okay. Aden dyan. Pag isa, aden ang tawag sa kanya. Pero pag pangkalatan, ang tawag sa kanya ay adens. Okay, may S. So, next. So, basic na basic to. So, binalikan lang natin to para alam nyo. Okay, next. Subtraction tayo. Subtraction. Okay. So, i-perform muna natin yung sagot dito. So, anong gagawin kay 5? Pag tayo nagmaminus ng numbers. Di ba ginagawa natin, ginaganyan natin? Okay. So, ang ginagawa natin sa 5. Okay, dadagdag tayo ng, tama, ng 10. Or, si 5, lalagyan mo lang siya ng 1. So, magiging 15. Sa unahan, lalagyan mo ng 1. So, ganun lang yan. So, 15 minus 7 is 8. Next, dahil pinalitan natin si 5, kasi si 5 is mas maliit sa 7, kaya naging 15, kumuha tayo ng 1 dito sa 4. Magiging 3 tayo, di ba? Dito tayo kumuha. So, yan. So, 3 minus 2 is 1. So, anong tawag dito sa taas? Yung sa 3 at saka sa 15. Ay, hindi pala. Wala pala yan. Joke lang pala yan. Ito pala. Ito. So, anong tawag dyan? Ano yan? Alin dyan ang subtrahen? Taas, baba. Okay, ito ang baba. Subtrahen to. Ang tawag doon sa baba is subtrahen. Then, the other one is letter M. Okay, minuend. Then, ang tawag sa sagot ng sa subtraction, ang tawag dito ay difference. So, yan. Ano pa ba? Okay, next. So, multiplication naman tayo. For example, so letter C, 527 times 43. Ay, sala. Okay, tama pala. Kunwari, magkatapat to. 4 at saka 3. Yan. So, perform natin to. So, 3 times 7 is 21. So, carry 2. So, ang tawag dyan ay carry. Okay? So, next. 3 times 2, 6 plus 2 is 8. 3 times 5, 15. Next. 4 times 7, 28. Carry 2. So, 4 times 2 is 8 plus 2 is 10. So, carry 1. 4 times 5 is 20 plus 1 is 21. Okay, pagpa-plusin natin. So, bring down 1. 8 plus 8, 16. Carry 1. 5 plus 1 is 6. 1 plus 1 is 2. Then 2. So, 22,616. So, anong tawag dito sa 527? Anong tawag kay 43? Anong tawag dito at saka dito? Okay, kung tandaan ninyo pa. Okay? So, possible na pasama to sa exam. So, ano kaya yun? Okay, product. So, tama. Next. Okay, multi daw ang simula. Tama naman multi. Ano kaya kasunod? Ano yan? Multiplier at saka? Okay,
Multiplicand. May arte, ano? Multiplicand. So, yan. Next, ano kaya ito? Parang hindi rin tinuro sa amin nung nung elementary kami kung anong tawag din. Ang tawag dyan ay partial product. Partial products ang tawag dyan. Since, yan, partial products. Parang tinuro lang sa amin dito ay yung multiplicand, multiplier, at saka products. Tsaka yung carry, syempre. So, nababa. Okay. So, last. So, division tayo. Division. So, naalala ko yung klase namin sa business math. So, ang ginagawa nung teacher nung sa business math, mano-mano. So, ibig sabihin, bawal gumamit ng calculator. So, na-encounter ko siya this last sem. Ako yung teacher ng business math. Ang ginawa ko is, pinagmano-mano ko sila. So, merong mga bata talaga na kahit mano-mano na ay nahihirapan pa din since napakahabang gawin or matagal. Lalo na kung ang given na numbers ay malalaki large numbers. Okay, saan ba yung huli? Division. Okay. So division tayo. For example, 11 divided by 4. Okay. So divide natin. So 11 divided by 4 ay, 'di ba kapag si 1 cannot be divided by 4, magpo-proceed tayo sa second digit, magiging 11. So ilang 4 meron sa 11? So meron tayong 2. So katapat nung pangalawang 1 ha. So 2 times 4 is 8. Yan. So 8. So pag maminusin natin, 11 minus 8 ang sagot dito ay 3. So remainder 3. R yan ha, R. So remainder 3. Pero pwede pa rin naman natin siya i-perform as ganito. So magiging, ulitin natin ha, 11. So yung remainder, gagawin na lang natin siyang decimal. So magiging 2 by 3. So magdadagdag tayo dito ng 0. So malalagyan na natin ng dot or point. So magiging 0. So bring down 0. So 30 divided by 4, ang sagot dito ay 7. Tapos 7 times 4, 28. Then mag-a-add ulit tayo ng 0. Ma-extend na lang natin, tapos bring down 0. So 20 divided by 4 is 5. 5 times 4 is 20. So 0. Or pwede natin gawin ay x kapag naging 0 na siya. So ang sagot ay 2.75. Okay. So ganun lang. Or pwede natin i-transfer si 2 remainder 3 as 2. Tapos, ngayon? 3/4. Okay? So, remainder natin, gagawin natin siyang fraction, 3 tapos over 4. So, ito yung equivalent ito. Parehas lang silang dalawa. Okay? So, bago tayo magkalimutan, anong tawag kay 4 at saka 11? Tsaka yung nasa taas. Anong tawag? Okay. So, si 11, si dividend. Tama ba? Di pala, D. Okay, dividend, yung 11. Then the other one is divisor, yung 4. Siyempre, yung 3, remainder yun. Ito, remainder ang tawag dyan. Then the other one is yung taas. Si 2.75. Ang tawag sa kanya ay, okay, quotient. Wait lang. Sa baba na lang. Quotient.
So, quotient, yung 2.75. Okay. So, yun yung mga operations. So, next. Ready natin ito. So, alam na natin yung mga operations, yung tawags. Okay, so next. Ay, sala. Hindi ko pala napalitan. So next is order of operations. So operations on number must be evaluated in a systematic order. So which can be simplified using the acronym PEMDAS. So PEMDAS is parentheses, exponents, multiplication, divisions, addition, and subtraction. So yun yung ginagamit natin kapag nagdi-deal tayo sa order of operation. So sa ibang country, bukod sa Pilipinas, meron silang ginagamit na bukod dito. Pero halos ganun din naman yung process. Kalimitan kasi nagkakabaliktad dyan is si multiplication and division. So maaring tawagin siyang PEDMAS. Or pwede din siyang ano nga yun? Di ba ginagamit natin dati MDAS, tapos naging PEMDAS, meron pa mga ibang terms. Wait lang. Okay, meron tayong tinatawag na BODMAS. So, bracket of division, multiplication, addition, and subtraction. So, hindi natin yung ginagamit. Or, hindi pala, ginagamit natin siya, pero ang familiar lang nating word is PEMDAS. Parehas lang si BODMAS and si PEMDAS. Yan, PEDMAS. Pwede kasing PEDMAS or PEMDAS or, yeah, yun si BODMAS. So, nagkalimitan nagkakapalit lang ng pwesto is si division and multiplication. Or si addition and subtraction. Kung ano yung magkasunod na tawag dito na operation, sila lang yung nagkakabaliktad. For example, si multiplication division. So, pwedeng unahin mo si division kaysa multiplication basta nauna si division. Or, sa kabila naman, si addition and subtraction. Pag nagkapalit sila ng pwesto at nauna si subtraction, pwede mo mong i-perform mo muna si subtraction bago si addition. Okay. So, magbigay tayo ng example. So, kita pala tong ginagawa ko. Ito na. Tama? Kitang-kita eh. Nire-record ko kasi yung inyong yung ating discussion. Plus 9 plus minus 30. Okay. So, ito yung first example natin. So, gagamit tayo ng PEMDAS. Okay. So, sa PEMDAS, laging unahin natin kung ano yung sa unang listahan or doon sa PEMDAS. So, parentheses, exponent, multiplication, division, addition, and subtraction. So, dito sa given natin, ang unahin muna natin ay ito. Okay? Sulat natin. So, 47 minus 12 plus 9 plus yan. Then, yung plus, pag times natin sa negative, magiging minus 38. Okay. So, next. So, kung mapapansin nyo, si subtraction nauna kay addition. So, ang pwede mong gawin ay, pag minusin mo muna sila, so 47 minus 12, so 7 minus 2 is 5, 4 minus 3 is 35. So, 35, saka natin siya i-plus kay 9. Okay, so 35 plus 9 is 44. Tama? Minus 38. So, minus natin. 14 minus 8 is 6. 3. Then, ang sagot ay 6. Okay. Okay. Tingnan natin kung tatama siya doon sa, kahit hindi natin, unahin natin yung addition kaysa subtraction. So, try natin. So, 47
So, negative 12 plus 9 is negative 3. Tama? Okay. Next, minus 38. So, 47 minus 3 is 44 minus 38 is equals to 6. So, parehas lang silang dalawa ng sagot. So, ibig sabihin, kahit magkabaliktad si addition and subtraction, pwede mong unahin kung ano yung nasa unahan niya. Basta, ang pinag-uusapan natin ay addition and subtraction lang. Pero kapag pinag-usapan naman natin is, kunwari, multiplication, tapos ang sumunod ay addition. So, unahin mo pa rin si multiplication kay addition. Pero kung nauna si addition kaysa multiplication, uunahin mo pa rin si multiplication kaysa addition, kahit nauna si addition. Okay? So, naiintindihan? Okay, magbigay ulit tayo ng ibang example. So, madali pa to. So, yung tatandaan nyo sa PEMDAS. Okay. Next. Ito medyo complicated ng konti. So, 8 times 7 minus 4 over 4 squared minus 2 squared. So, according to sa PEMDAS, ang unahin daw natin is yung nasa parenthesis muna. So, 8. So, 7 minus 4 is 3. Okay, next. Ang sunod daw natin gagawin yung may exponent. So, 4 squared. Di ba pag transfer natin siya as expanded form, magiging 4 times 4. So, 4 times 4 is 16. Then, next, minus 2 squared is 4. So, hindi ganito ang nakalagay dyan ha. Yung may parenthesis. So, kaya hindi kasama si operation. So, tanggalin natin yung parenthesis. Since ang given naman natin walang parenthesis, so hindi magbabago yung ating operation. So, minus 4 pa rin siya. Next, 8 times 3 is 24. Over 16 minus 4 is 12. So, the final answer is 24 divided by 12. Ang sagot ay? Okay, 2. So, 2 ang sagot. So, next. Nakakasunod ka? Or mabilis? Baka masyado mabilis. Hindi naman. Okay. Next. Gawin natin medyo complicated. 23. Okay, gumamit na tayo ng brackets. So, dun sa PEMDAS, so, di ba parenthesis, exponent, multiplication, division, addition, subtraction, hindi nabanggit doon si brackets. So, bakit? Since si brackets, parenthesis, ay pinag-isa. So, sa parenthesis, under na si brackets. Kasama na doon yung mga, ang tawag doon? Grouping symbol. So, pag sinabing grouping symbol, ito, parenthesis, brackets, yan, absolute value, pag ganyan yung given. So, yun yung mga, ang tawag dyan ay grouping symbols. Yan. Parenthesis, brackets, ano pa ba? So, yan muna. Yan na lang yung kalimitang ginagamit. So, grouping symbol ang tawag. So, i-adjust lang natin to. 23 minus brackets, may parenthesis, divided by 7, tapos meron pa tayong squared sa labas. Yan. So, 23 minus brackets, the quantity of 40 minus 12, divided by 7, tapos may squared tayo sa labas. So, anong uunahin natin? Siyempre, yung meron tayong tinatawag na grouping symbol. Meron tayong brackets at saka parenthesis. Sa loob ng brackets, meron tayong parenthesis. So, sa loob ng parenthesis, meron tayong
dalawang number na pinagmaminus. So, ito ang uunahin muna natin. So, 40 minus 12 is, ang sagot dyan ay, 40 minus 12 is 28. Divided by 7, so, brackets ulit, tapos squared. Next, 23 minus 28 divided by 7, ang sagot dyan ay 4. Tapos, meron pa tayong squared. Next, so 23 minus, so hindi pa natin pwedeng pag-minusin si 23 sa 4. Since meron pa tayong squared or exponent sa taas. So, ibig sabihin, ayan, 16 ang sagot. Kasi 4 times 4 is 16. So, tanggalin na natin sa brackets. So, 23 minus 16, ang sagot ay? Sagot. 7. Yan. So, 7. So, yun yun. So, yun yung sa orders of operation. So, hindi ko na discuss yung parts ng mga properties of whole numbers. Ganun. So, hindi ko na discuss. So, since medyo hahaba na yung ating mga basics. So, yung mga importante lang yung i-discuss ko. Okay. So, next.